Hey guys, welcome back to my channel. So for this video, I will teach you how to play Basted by Scrambled Eggs. So first, kuha ta gitara. Yan, ato ni ituno. Then, sugod na ta. So una to sa intro sa kanta. So ang chords na niya is D, then A, then G, niya G minor. So kanirang ipit ni G itong gamitan para diretso na ta sa G minor. Isa na natin ni or paon na natin ni middle finger. So ang strumming niya is down, down, up, up. Again, down, down, up, up. Verse ano niya is the same pagkapon sa intro ng chord pattern. Then sa sunod na part is mo D, A, G, A. Yeah, balik ba sa D, A, G, G minor. They lose us, pagsitapos ako sa buhay kung di ka mutubag, tubangon ko, tuknaon ko. Basta labot ka. So, sunod is chorus. So, chorus is B minor, then F sharp, twice, then after niya is G, then D, twice gihapon, then F sharp, then G, F sharp, G, then G minor, niya A. Basta nabot ka. Ang mga tao sa kalimutan di may kaliwa. Tunay laki o babae, malay pa. Hindi sa'yo ang pagtirala. La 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 la. Ng mga istorya na nakakahugma. Sabay mo nga, hindi mo masagdan, sagdan na lang. Balik sa intro. So anyway, sa intro ka na siya. Tapin nyo ng D. Then isa ng middle finger. Then balik. Then A. Then ipit na po ng pinky ninyo sa second fret sa E string. Alright, again. Then G, then pinky sa 5th fret sa E string.
fret sa ANC niya. Kuha. So more or less maura to yung mga chord o chord progression nga gagamit sa kanta. So thank you for watching and see you next time.